nga mga pasyente. Ang laragway man sa dalanon sa siyudad sa Bacolod, kung dalanon ang paghahambalan ta action rex masyado kataway gid, no? Ang dalan sa Lacson, even ang dalan sa Burgos. Although may nakita pila ka mga kauturan ta, nag-aamat-amat naman sa pagpaninlo, no? Sa dalanon naman yung mga ginatawag ta mga street cleaners. Amat-amat naman sa pagpanilo sa ila siningitag sa mga AOR. Ang dira sa atubang sa may along Lacson gapila madagyapon, may gapila man da? Yes sir, actually may gapila pero mga amani nga kuno di sila sa may inibalang Lions Club nilang ay nang sa waiting shed ha? Waiting shed amo na action na Rex, no? Amo na ang ibandriya nga gatindog pagid lamang pero pipila pagid lamang ni Action Rex ang nagahulat sa karon. Maisip naman actually kagina kitanta may mga napulo pa lang to sila mo. Ara lagi sila iya sa may kilid sandalan sa Lacson, kilid sa waiting shed nga nagakulat man ba dugay-dugay ni mga around 6 o'clock kumpisa na naman sa paglaba naman aksyon na Rex mo para magkuhaan taman sila karon sa mga pictures at least ang iba niya kaya ang iban halin sa ibang nga lugar action Rex, no? Ang kalabanan diri iban sa Azor sa norte kag sentral nga bahin, of course may taga Bacolod man. Mas bentahay kung makatemprano ka pa iyang makaabot para malista o kung ginatawag taniblang makakuha sa latest nga number o kung priority number action na Rex. Ang sa mga salakyan di pasahe nakita na naton diri action na Rex sugata naton wala lumadugay ang area naman sa o kung ang barangay sa barangay Bata nga salakyan halin sa may iban halin man sa area sang May barangay mga di pasahero naman nga salakyan as of this broadcast Yes sir, time. actually maisip mo lang jutay lang kayo action na Rex. Oo, gani kay paglabay ko kay na daw wala gid gani mo. O gani man, pero at least subong iya kay ang kalabanan ni mga muni nga oras kay ngagaw man sila kay mga call center bala action na Rex. Ang call center siya halin niya sa area sa barangay Mandalagan. May ara man mga call centers halin nga taga Duty agahan. Duty kaagahon. Duty agahan action na Rex. No? 5 o'clock or 6 o'clock abi. Ati ginahingagaw pa na nila. Kaya nga iban gani kung ma-duty temprano pa bulos abi sa mga panggagakon man, mga alas 3 pa lang niya, matamat naman mo. Galing kay tiyang iba niya, may mga tricycles na, no? Mga nagadulong. Oy, bago, by the way, talking about tricycles, mayara naman action Rex nga mga tricycles subong nga aga, nga nag-amat-amat naman sa pag-duty sa iban, gahulat man, sang mga kuwan bala action na Rex, gahulat man sang ginasiling taniblang masakyan temprano pa sa ila sining mga pasahero kay iba niya taga-agahon ara sa may lapit sa ospital o sa may dati blang Lisbo ara daga pililang mga tricycle. Arada ang kalabanan aksyon na Rex may araman diri sa area naman sa Bangga Pacho amat-amat naman ni sila. Bangga Pacho sa may Burgos. May Burgos subong ni sininga aga nakita tanan ni sila aksyon na Rex, no? Sininga aga kay halos preparar naman ang iban mo. Ari diri sa area sa ang kilid mismo sang pader balas ang Burgos Public Cemetery. Ari diri sila gahulat sa mga pasahero. By the way, action na Rex talking about to blang konto grabe man to, no? Duha ka mag the guard sang isa ka tong sa Sipalay to. Sa Sipalay. Gimpaklaro man naton to kapon ka na timing kay na istoryahan ta bala sila man lang to. Danay lang manggali to sila action. Actually taga Bacolod to sila. Ambot kon nag-team building kuno sila to. Tibot nga may mga armas ni sila ya. Gani man. Kagang kampo kino nga way na da ma-secured na way na da gwardya. Pamangkot man gani naton to ka hapon action Rex si Police Major James Latayon ang hepe sang Sipalay PNP kag ipaklaro tani mga pangalan sining duha action Rex Sanday Fernando Silanga
Actually, si silang ka-action na Rex, alog gali ni. Oo, Lower Bikutan. taga Taguig City ni siya. Yes, sir. Taga Taguig City, Metro Manila, while si Gary Labrador, Muna yung taga Maaw. maaw ni sila. Pero ininduha, upod sa pila ng mga gwardiya, nag-team building bala aksyon na Rex. Agwardya ni sila kung hindi Gwardiya, personal mga di guards. bodyguards rather, no? Mga bodyguard. Mga personal ni sila gurong nga bodyguards. Yes, action na Rex, mga personal ding bodyguard. Actually, Galing nga may mga armas ni sila, ya? tingala ko action Rex, tingala mandiriga ni si Police Major James Latayon nga may mga armas ini. Amuning mga bagay nga gina usisa pa sa mga kapulisan nga nagdala pa ni sila kay pagsulod pa lang tani action na Rex. Sang mga sining mga digard ni dapat sa dira pa lang niya sa may Kampo Kino o kung may gwardiya man sa Kampo Kino na usisa na. Daway no dagwardya sa Kampo Kino mo. Way gidya action na May Rex, mga no? nag-check lang na da sa gate kung magsulod ka, pila ka mok bilog, ano ka mo. Pero sining rekisa, daway ginarekisa. Oo, amo na. Way na rikisa, pila ka mo. Napulo. Napulo, tag 20 lang man. Amo lang na, no? Napulo, tag 20 o tag 30 ang entrance. Amo lang na. Pero in terms Dapat of medyo exercise, strict na dang mangin ay opener nang natabo da sa Kampo Kino. Yes, Action na Rex. Actually, nag-sabta na ini sila sa sulod sa video kay Action Rex. Oo. Kaya ginapamangkot. Sir, base may nadiskustuhan bala in terms kung sa kanta, base hindi nila krusonada ang kanta, and ginusisa, kaya sa sulod sa video ko yan, pero hindi. Sige, tagan na karon nigtalupangod, Action Alvin ko na nung latest nga investigation da sa mga kapulisan nga may mga armas na kag inang pinaka-head balasang ilasin nga grupo nga away maghambal ini. Roger, on that Action Rex, no? Sisaon kaga istoryahan ta ni Karon Dugay Oh. Dugay. Tis para mapapati taman bala Action Rex ang pagpahayag man. Major James Latayon. Ang patrol na rin kalabot na kita Action Rex, no? Sa area sa Burgos Public Market. Damo di subong tricycle. Ang mga tricycle nagdulong sang ila sining mga pasahero temprano pa para makapanindahan. Action Rex, may nakita naman kita diri ang may display na sang mais, no? Sa gwa pa lang sa gwa pa lang bala Action Rex ang Burgos Public Market. May-ari naman niya diri ang mga gabaligya ginamos. Sining aga Action Rex. Basi gusto mo mapamangkot naton sila para sa pinaka-latest nga presyo. Ginamos? May ginamos. Ginamos nga? Ginamos ini nga ipon bala Action Rex. Bigong ginamos nga itong kilala mo bla? Okay. Ito ginamos. Oo, pero amari ang tabi, labas nga, ginamos. Pero lain ginaman, may ginamos pagid, no? Oo. Kakadlaw ko to kagabi, tapang ako niya mga texter kagabi. Nga hambal bala, to bala sa harana nga hambal yang. Sir, kamusta? Ano sa Borsan Tipsol? At least para mabalaan nila Action Rex. Para may idea man sila, subong nga aga, mapatawag kita bala sa special contact Action Rex. Para kay... Itawagan ta sa kuno Action Oliver Arana, garing na dang imo nga special com, liog na da sa batna kay tirahon ta na ikaw dugay dira sa Burgos Public Market. Balikan ta si Action Alvin Graba. Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Diri na kita at least sa mga kauturan ta para aga pa may idea na sila pala makahon. May idea man sila kung ano pwede nila baklon, kung ara sila sa sagwa pa sa Burgos sa public market. May the best nga yellow corn diri Action Rex. So, yellow corn nga mais. Si Madam pila ning yellow corn mo? 50 po, sir. Tag 50 yellow corn. Oh. Iniya may panis na, no? May wala na ni Panet Busing, kakasan ko na. Okay. Kakasan niya na. Oo, pero iniya ang may panit niya pila. Tagpulo ang bilog. Opo, sir. Yellow corn Action Rex no tagpulo ang bilog pero tumpok ni 50. Ang 50 to 4 6 7 7.
Pito ni Action Rex. Pito ka yellow corn? Pito ka yellow corn. 50. 50. Kung way panapinitan, way panapinitan, tagbulo ang bilog. The best na siya Action Rex. Yung wapo man yun. Daw labas yung mga nang iyang ginamos. Ginamos? Oo, May ginamos pagida siya nga baligya? Bigyan mo sa pagid niya baligya. Ay, hindi, madam, tagpila ni siya. Ang ginamos, sa mga ginamos, sa 500 ni, sa kagamitan. Pero hindi ang butong na ni plastic ya. Ay, nyo, ito 50, ho. Ito 50 na yung dagko, ang gagmay, 20. May gamay pag ito pulo. Ginakuha na nila Action na Rex, no? Ginaputos, inintag 50. Ginang ginakihat na nila. Ginakihat niya na ni. Pero kung bilog yung baklon mo, tag 500, no? Pero yan, sasigwa ka pa lang. Sa sulod Action na Rex, ang iwan nato nga mga kauturan, nga nagkuha na ni Variable Action na Rex, gamat-amat naman pasulod ang ibang nga mga isda. Actually, makitan mo Action na Rex, ang ibang diriya, amat-amat naman sa pagplastar isda subong aga, no? Action na Rex, magkutong tabala si Madam. Ang available mo subong baw karaho, diri pa lang daan, 3 na kaklase isda o 4. Oo, 4 kaklase sang isda, no? Karaho mo tay subong 120. Medyo naglubo. Yes, 120 lang. Okay, nagligat Pero adlaw to. dagko na? Ano ka dagko na? Dagko ni Action Rex. Dagko ni karaho. Kay pilang kilo to? 120? Oo. Pila ka bilog karaho? Ang agkamagen? Pila ka bilog karaho? May karaho diri damo. Pero tupad ko. Ano yan, sigurado. Wala, ina yung karaho yung imo niya. Gakadlaw na lang kasi. Oo. Ang kung mo ni Bangros? Bangros, 140. 140. Pero ni kabilog. Apat kabilog. 4 isa? 4 ni isa Action na Rex, 140. May aran nakihat sa... Pinakas, 140 man. 140 man. Maayo ni, Action na Rex. Mayong ano? Maayo ang kabaligya sa pinakas. Okay. Paborito yan. Ay, paborito yan eh. Balaan mo gid, no? Sagaw nga laki. Ba? Lagaw. Tuti, Na. Oo, ang baya. Baligya, ang kabaligya. Babaya. Ang kabaligya, no? Ilan yung upos-upos mo? 200. 200. 200 ang upos-upos, no? Okay, mayari pa giniya. May nga ilak Action Rex, pero mayat ni siya. 200 ang kilo. 200 ang kilo, isang ilak. Ano siya? Bansa. Tapos naman. 240. 240 ang bansa. Diri pa lang yadaan Action Rex. Makita mo na labas ang mga isda. Pero, kumusta ang labas? Ang tagiyalabas man. Ang tag-iyalabas mong guno ah. Ang muli, aga pa Action Rex sa mga usod. Tani malingaw. Kaya makadto ka diri sa... Abay ka pa mong kutsapon, kung apelido mo? Apelido ko, Buena Flor. Buena Flor. Buena Flor ah. Ang dalaga. Ang dalaga? Oo. Subong yan? Sa Tiliana lang. Mrs. Santillana, Miss Buena Flor sang una. Gani man. Malingaw ka ni Action na Rex. Kanya yan, tamo. Pangiban, ginaplasta pa lang Action Rex, no? Sige. Subungaga, so good morning gali, lanog ang imo diri ang Action Rex. Ang imo sininga Taga Burgos Public Market na good morning sa inyo ah. Oo, good morning diri sa may ako Andrea Oro Street Chicken, si Sir Ruben, imo giniya ating Crispin ano? Ano to? Ruben Casipi. Kay Ruben Casipi. Oo, kay Ruben Casipi. Oo, ibang tadariya, baligya Action Rex. Sa tanan-tananda, sa may mga gamonitor da sa Action Radio, good morning lang sa inyo. Oo, good morning man. May ari pa gani diri, baligya sang lubi. Lubi? Oo, sa lubi pa lang daan Action Rex, lanog man ang imong programa. Magtutugod na pala, anong pangalan niya? Oo. Boss, ang lubi, ano nang lubi na? Gata? Ano? Ay, Banas din, ha? Oo, ay, Gata na, gata?
Ha? Gata na. Oh, gata ni siya. Mm. Oo, gata. Tagpila ning lubi mo gali, sir? Kuching kong bilong nagko. Ang gagmay, Nagmay tag 20. Tag-20 ang gagmay Action Rex, no? 25? 25 Dala na kilo, nakagod? dako. Dala na Ha? kagod? Dala na kagod. Dala na ni kagod. Dala ng agod sa puga. May puga pa. Oo, may puga pa. Ting puga Tama, siya yun nung gwa sina. Puti eh. Ano? Puti ang gwa sina sa kung pugaon. Oo, sigurado gid, no? Oo. Ari pa magkunta sa. Ang gapuga iya tagpila. Nang libre lang ang puga. Libre puga. Libre ang puga. Ang kapuga ya. Ang gapuga libre lang. Ay, pwerte. Aga pa niya. Morning lang ta sa ila tanan ah. Oh, may nga aga lang kay Mr. Azucena, thank you gid, no? Oo. Kada aga ni si Action Rex mo. Aga baligya. Anyway, Action Rex mo ni ang Sige. Balikan yes, ko lang ikaw muna- da karon dugay-dugay ah. Pag higop da na isang mainit nga kapyo. Yes, Action Rex. By the way, ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga papakod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba, direkta dra sa area sang Burgos Public Market sa taga Libertad Libertad Market mayong agaman kag sa Central Market na buto may bukas na nga mga markets mga kaaksyon, no? Good morning lang sa inyo tanan-tanan. Likewise kay Mr. Milili Uligo daho sa area sang Barangay Tangubla. Gatamyaw lang sa kay Kagawad Timay, kag Kagawad Munit Lobaton sa Mambulak Silay, no? Si Ragnarok Mungon, no? Ragnarok Mungon ga monitor sila subong sila ni Arlene Aromas, may lang pagpamati, no? Alex Montesa, may lang pag-monitor si Alex, Pamilya Ramirez sang Barangay Granada, alangilan kag Pamilya Chungko sang Greensville. Tangob ni siya. Thank you gid Sir Alex Montesa. May lang pagpamati Bago ginamos nga tinabal na sir. Sige. Kag sa kay Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob kag Pamilya Rafaela Dialagdon sang Barangay DSB, no? Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati. Good morning, Vanessa Mayo, dira sa Minnesota. Thank you so much, gid Vanessa, no? Gatamyaw lang si Vanessa kay Roth Gamala and sa kay Ronnie Gordon, mayo lang pagpamati man, no? Thank you, gid. Kay Gian Resisio at Yakim Iriman kag kay Ma'am Lily King, no? Thank you so much, gid. Halin sa kay Alex Montesa ang pagpanamyaw. Kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamati, gatamyaw lang sa iya sining pamilya dira sa Barangay DSB kag sa Country Home Phase 1 kag Phase 2. Salamat gid inday Jinky. Thank you, gid, no? Okay. Dali gid lang, no? Kag karon galing adlaw game 3 ha, karon las 8 mga kaaksyon sang Milwaukee kag Phoenix Suns, no? Game 3 mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Bantayan ng Dres Action Radyo Bacolod ang Game 3 sang National Basketball Association Finals 2021 karon mga kaaksyon at 8 o'clock mabatian diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang, standby. Ang iban sining nga mga talamya, unta pagkaronan ta ini, mahatag taray pila ka mga commercial sa standby palihog. Ang inyong mabatian, isa kabi.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya Aksyon no Radyo Philippines Standard Time las 4:50 na nga oras balik kita diri sa atong sining pangalagad. Sige, kadtuan ta na yung balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Aksyon Eric Magbanwa on standby. Ini may kang tanan sa Deputy City Director for Operations sang Bacolod City Police Office. Aminado, mabudlay ko ng parameters antes mapaidalom sa drug cleared ang isa ka barangay. Si Balaonta, Uyabakson, Eric Magbanwa sa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric Magbanwa, mayong aga. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Amin nato si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office, nga wala gyapon untad ang pagbaligya sa Cebu diri sa may syudad sa Bacolod. Ang pandemic oportunidad sa mga nagabaligya kada nagagamit sa Cebu agud maghimo sang illegal. Apang king klaro ni Liada nga hindi ini makahamper sa ila drug operation diri sa may syudad sa Bacolod. Nataya man ang kabuhi kay kayong lawas sa aton kapulisan apang wala sila sa mahimo bangod inimando sa ngahir command sang PNP nga mabakuron ang kampanya batok sa illegal drugs. Aminado man si Liada nga kagamay gid lamang sa porsyento nga mga barangay diri sa masyudad sa Bacolod ang napaidalom sa drug cleared barangay bangod sa mga parameters sang PDEA nga mapaidalom sa drug cleared ang isa ka barangay. Nagapadayon man gihapon ang pulong-pulong dialog sa mga barangay apang ginilimitahan lang ang mga persona nga magtambong sini bangod ginasunod ang health protocol. May mga parameter man ang PDEA kag ang ato nga mga punong barangay di man sila dali nga mag-declare kung di nila ma-accomplish ang mga requirements ng ato nga PDEA. So sa amon sa PNP pina-assist sa mga kakulangan nila kag kung anong mahatag man amon nga bundig, especially sa mga documentary requirements ng drug clearing nato. Ang pulong-pulong sila kagadialog sa barangay at sige-sige na apisa sa pandemic, Colonel, no? Yes, at din ginakontrol talang ang ato nga audience kay hindi man kita gusto nga kita mismo maging violator sa ato nga health protocol, but then gina-continue nato nina sa kay dira kita kisa makakuha sa mga impormasyon directly sa aton nga mga barangay, sa aton mga purok kung ano ang status ng illegal nga droga sa ilang nga area. Gina-monitor man namon no ang mga drug suspect nato nga naga-avail sang plea bargaining. So sa amon ga-coordinate kami sila sa aton mga allied government agency para ma-monitor ta ang certain individual nga muna naka-avail sila kag ma-monitor taman ang ilang activities kung naguntat sila o gasihigapon sila. Ining report ginadulong si sa Kalwansang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, makabuli ka malikaw ang pagkurinet sang panit, tugas ang stress para sa hobin kag fresh kong kutis. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Good morning lang kay Mary Vic Piniti Peruelo, no? May lang nga pagpamatid sa syudad sang Kabangkalan kay Mary Vic Piniti Peruelo, no? Gadula-dula ko nung signal tas kanginan daw ay man. Do okay man Mary Vic. Okay lang basi sa monitor mo lang i-check lang, no? Kay John Vicente sa pamilya sa Mamaylan, may lang nga pagpamatid sa kay John Vicente, pamilya sa Carabalan, no? Himamaylan. Ang panamyawlin sa kay John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, no?
si Alex Montesa, gatamyaw lang kay Vanessa Mayo, kag Doc Mayo sang Rochester, Minnesota, kay Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, kay Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon Refuela sang Barangay Pandanon, DSB, no? Sige. Daligid lang, no? Kay GR Takalinar Aguirre, good morning lang from Luanda, West Africa. Kay Carol Montoya, good morning lang, Carol. Kay Sir Ronnie Gordon Kapita, thank you gid, salamat gid. Kay Mr. Midili Uligo, no? Thank you gid. Kay Vanessa Imayo, signal is pretty good here in America. Ay, pwede. Sige, thank you gid, Vane. Salamat gid, no? Sige, daligid lang kay matagdaray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga kalintangan, responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Masobra sa 10,000 ka mga voters application sa Bacolod na tala na nga ipaidalom sa 5 ka adlaw nga ERB hearing sang Commission on Election. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Kitang balita Aksyon Art. Good morning, Action Rex. Naglapot sa 10,199 ka mga voters application sunod sa Bacolod ang natala ng ipaidalom sa Election Registration Board o kung ERB hearing sa palabuton nga Hulyo 19. Suno kay Bacolod City Election Supervisor Attorney Katrina Kanya, mahimo nga magalawig sa 5 ka adlaw ang among nga hearing bangod sa kanamuon sa mga aplikante nga ila pag-aprobahan. Dugang panikanya ini man ang nagakaigo nga tiempo nga sila maka-akomodar o kung makabaton sa mga oposisyon batok sa ginsumiter nga mga voters registration application sa piyak nga bahin. Wala pa sang ginatalanan nga schedule ang COMELEC para sa liwat nga pagpatigayon sa satellite registration sa mga mall, magluwas lamang sa special registration na gin-request ni Councilor Ayesha Joy Villaflor. May mga additional tanga satellite schedule sa mga mall in the coming days sining nga July. Wala na ta Action Art so nga July kay tungod nga may ara kita nga ERB nga meeting so medyo masako sa opisina, so we'll see by August siguro may ara kita. Anyway, may ara gal siguro ba sa July 16 ang sakay Councilor Villaflor bala nga request for special registration sa mga youth. No, so 16 actually ginapangayuan siya naman sa approval sa AOC, so I think dumiara man siya kuno approval natin base ipadala siguro tomorrow sa office. Okay, ang ERB hearing ano kalawig ni siya, ma'am? 5 days kita katungod kadamo sa aton nga inog-approve nga na application. Kaya kita 10,199 ka mga applications nga inog-actionan sa ERB. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon o nasa balita o nasa aksyon. Action Reports, first portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 ng aton oras na utod ang linya ni Aksyon Art. Sige, hingapos naman to si Aksyon Art. Thank you so much Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. May lang ang pagpamati kay Cory Bidaha and dira sa Kuwait, no? Kay Marian Paragiton dira sa Purok 18 Barangay La Granja, La Carlota. Sa Purok 18 kay Marian Paragiton and sa kay Richard Malayang, no? Monitor man sa Barangay Hagimit, La Carlota, no? Kay Richard Malayang. Thank you so much, sir. Sa imo sining pagpamati. Daligid lang kay yari ng recap sa aton sining still result mga kaksyon kahapon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang recap sang still result mga kaksyon sa unang draw kahapon 15-5. Liwat first draw sang STL o kon Small Town Lottery 15-5. Sa second draw
16, 36, 16, 36 kag sa last draw kagabi, third draw 26, 28, 26, 28. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sige, mahatag tanay sang recap man sa Lotto result mga kaaksyon. Yari na ang Lotto result. Sa ato sining Lotto result sa 658, wala sang nagkuha sang jackpot prize mga kaaksyon. Sa Lotto result 658 Ultra Lotto, yari ang combination number mga 4.5 million pesos ang natala na kung taning premyo dari mga kakson. Pero sugod naman karon 53, 43, 16, 42, 58, and 46. Liwat 53, 43, 16, 48 o 42, 58 kag 46. Sa aton sining 649 Super Lotto, wala man sang jackpot prize sa 649 mga 15.8 million pesos, no? Sa 649 Super Lotto result, yaring resulta 47, 25, 9, 23, 11 and 14. Liwat 47, 25, 9, 23, 11 kag 14. Iyari na ang Lotto result. May lang pagpamati paho si H. Darling Macmores. Salamat gid H. Darling Macmores sa kay Milagros Morales watching from Barangay Maaw. Thank you so much gid Milagros Macmores. Kay Macmores kay Milagros Morales, no? Manjo Arniho, good morning lang, and gatamyaw lang si H. Darling Macmores ang good morning sa Orlando, Florida, USA. Hello lang sa pamilya ko, no? Sa pamilya Hukson sa Barangay 26. Thank you so much, gid H. Darling Macmores. Sige, daligi lang mga kaaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa dirigi lamang madugay diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion sa ngalan ni Action Fred Salanga. Ako ang inyo sa Action sa Kanginan Action, Rex Cantong. Standby. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Mar, mayong aga. Masabo sa mga balita para sa mga taga-banwa sang Don Salvador Benedicto, bangod naka-record ini sang unang napatay sa COVID-19.
ang datos sa DSB Interagency Task Force COVID-19 nagapakita nga ining napatay nag-edad sa 74 anyos nga lalaki nga taga barangay Igmayaan kag COVID-19 case number 45. Symptomatic ang pasyente but silingon nagabatsyag sa mga sintomas sa COVID-19 kag ining gindala sa Cadiz Quarantine Facility matapos nga mag-positibo sa virus. Ang Don Salvador Benedicto isa lamang sa mga banwa o kung lugar santo nga may jutay lamang nga kaso sa COVID-19 kag makapilaman ka beses nga ginkilala bilang COVID-19 free municipality. Apang sa mga 2021 may pila ka mga residente ang natapikan man sang virus. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Marlon Hirovoya gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:20 na. Sa kayo Tay Benedicto, may lang pagpamati kag kay Toto Castro kag Norbing Hinobata. May lang pagpamati o Tay Benedicto. Kay Chofilo Espanola Jr. araman siya ho. Gatamyaw lang sa kay mamang niya. Always gid nagapamati sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Halin sa kay Chofilo Espanola Jr. Kag kay Jerome Lipana, good morning lang Jerome Lipana. Kag kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning lang. No? Sige, si Action Fred buwas mangin ko, pod man ninyo. Kay may importante lang siyang hilikoton subong adlaw nga hindi gid mapaiway. Dali gid lang mga kaaksyon na standby sa aton sini nga pagpanumbalik sa dili gid lamang madugay. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permi, akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, na imnan ko kuno sang Cellphone Plus Gold. Kasulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Sa mga butika. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna
upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Standby Action Alvin Graba, balita gikan dra sa patrol, no? Action Radio Philippine Standard Time la 5:32 ang aton oras. Good morning lang kay Mr. Vicente Manlangit Bayabado Jr. and Idi Laos ga monitor man si Nanay Isabel sa sining mga inoras. Kay Di Antonion Diaz, Di Anton Diaz sa Patria sa kay Tony Diaz, good morning, no? At iya Kim Iriman, may lang pagpamatid sa Banwasang Morsya. Kahapon, may 3 ka mga boxes ang Sinovac nga nagalabutan diri sa Bacolod Silay Airport, mga kaksyon, no? Ting Civil Security, Civil Aviation Authority of the Philippines ang nagpabutyag ng ining vaccine carried din ang cargo flight nga gikan sa Metro Manila, no? Sige, karon dugay-dugay, standby anay kay matag tapila ka mga commercials. Action Alvin Graba lang alagid ko sa tempo, karon lang dugay-dugay noy, no? Daligid lang mga ka-action, standby sa aton sining pagpanumbalik sa dili gidamang madugay. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Gindulong Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad. This time ko ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba. Manghisayod kita sa mga natipon nga mga informasyon gikan sa patrol. Balita sa patrol. Yari ang kautan sa mga reports nga natipon ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala nag-insindihan ay tubtob naglabot sa sinaptanay sa sulod sa Bidyukuhan sa Campo Kino Resort, Barangay 4 sa siyudad sang sa siyudad sang Sipalay. Amo ni Aksyon Rex ang ginalantaw karon sa mga kapulisan, especially ni Police Major James Latayon, ang hepe sang Sipalay City Police Station, sa diin ang napatay diriging kilala kay Fernando Silanga, 46 anyos, residente sang Lower Bikutan sa siyudad sang Taguig, Metro Manila, kag napatay man ining si Gary Labrador, 46 anyos, nagapuyo sa Barangay Maaw sa siyudad sang Bago. Nawadugang pagida diri ni Latayon na ginsaway ni Silanga ining si Labrador nga nagresulta sang ila siring pag-inaway Aksyon Rex sa diin una diri gagin tiro ni Labrador si Silanga gamit ang iya sining caliber 45 pistol. Nagbalos man ining si Silanga kagintiro man ining si Labrador gamit man ang iya sining na 9mm pistol. Sa among nga insidente Aksyon Rex na patay ining si Silanga sa sulod mismo sang Bidyukihan, pero si dead on arrival na sa Sipalay City Infirmary ining si Labrador Aksyon Rex. Mga nakuha sa lugar sang insidente ining caliber 45, subong man ang ining 9mm pistol, and na-recover pa ang ining 12 ka mga empty shell sang caliber 45 kag subong man ang pito pa ka basiyo sang 9mm pistol. Ari ang pahayag ni Major James Latayon. Mostly puro sa atubang. So si Fernando tanan sa atubang ang igo niya. And isa man nga igo sa tiil. Oo. Si Gary pulo man pero do ang tiil kag bisa sa pagkira. Tanan puro
Bahin gid lamang ini isang pahayag ni Police Major James Latayon. Balita kag sa dugang paginaton nga balita action Rex diri sa Bacolod City Police Office gin-aresto man sang duha ka mga persona sa basta operation kagabi sa area sa Purok Kahirop Barangay Mansilingan diri sa syudad sa Bacolod. Ining nagkaladakpan amo sanday Romela Ciballos kag Angelo Alvarado lun sa puyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Jan Masangkay ang duha aksyon na Rex ang ginakabigman nga street level individual di nakuha sa ila. Ining 8 ka plastic sachet ang suspected Shabu Morales. Siyam o kunan siyam ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs board value 54,000 pesos. Report sa patrol. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinakson Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to everyone. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo.
Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit.
Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector... This time check is brought to you by Carbocysteine plus Zinc Solmux Advanced with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungan labanan ang ubong dulot ng coronavirus. This time check is brought to you by Sanigel Pilsen. Kahit kailan, walang iwanan. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, may lang pamati sa kay Gracia Harreta, no? Monitor sa sining aga, diri sa aton sining pangalagad from Silay, no? Dilia Liabe, good morning lang kay Florencia Villacampa. Dante Makilan, good morning lang, no? Si Florencia Villacampa sa La Union gali. Kay Randy Archaga Santisas, may lang pamati Randy, and Vicente Manlangit Bayabado. Good morning lang. Sige, alang-alang na ta sa tiyempo. Standby na sa masunod nga programa ang Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,